Um, Good morning. So ngayon ang gagawin ko is susubukan natin yung parang bagong sikat na pansit canton na um, mi goreng ba yun from Indonesia. Sabi nila ang sarap-sarap daw na mas masarap kaysa sa luto ng luto ng asawa mo. Kaya tikman nga natin kung talagang masarap nga itong pansit canton na ito. Tingins guys, ayun, uulitin ko po ulit. Huwag kayong bumitaw agad porque nag-leave na kayo ng comment, tsaka nag-click na kayo, aalis na kayo. Ang mangyayari sa inyo, mapupunta talaga yan sa basurahan yung mga comment nyo kapag aalis kayo agad. So yung bagong requirement ni YouTube is dapat hanggang 3 minutes pwede na kayong umalis. Pero pag before 3 minutes, kahit na 2 minutes 40 seconds, tas umalis na kayo, mapupunta talaga sa basurahan yung mga comment nyo guys. Kaya dapat panoorin nyo lahat itong video na to para hindi masayang yung effort nyo na mag-comment. Okay? And don't forget to subscribe my channel. Tapos i-click nyo rin yung notification bell. Tapos i-add nyo rin ako sa Facebook sa Facebook page, The Story of Anthony, sa Twitter, and sa Instagram account ko, guys. Huwag nyo kalimutan yan, ha. So, andito na ako sa kitchen and titignan natin kung gaano nga ba kasarap tong mi goreng, hot and spicy. Ayan, instant noodle siya from from Indonesia. Ayan, kasi pangalan pa lang Indonesian, bahasa na siya eh. Okay, so let's try it on. Po, nagbo-boil na po siya. So let's wait for 5 minutes. And then, tanan! Yan, naka-prepare na yung mga seasoning ng mi goreng na ito. So, pag papansin nyo, marami siyang rekado, oh. Yan, yung seasoning, tapos ito yung chili sauce, seasoning, chili sauce. Ano yung tawag sa Indonesian na, na chili sauce? Yung, samyang ba? No, not sure. Basta yun, isambal pala, sambal ito. Sambal to, tapos ito yung parang oyster ata, pero matamis siya eh. And dried onions. So, kakaiba yung seasoning niya. Okay guys, so ito na nga po. Yan, so mix natin. Yung dalawang siomai na yan yung parang nabili namin sa sa supermarket at in-steam po namin. So, ayan, i-mix na po natin siya. Yan. So, ang dami niyang seasoning, ha. Yan, parang excited na ako. Guys, ayan. Eto na po siya, yung na-mix na pancit canton. So, let's try na kainin. Okay, let's eat, guys. Ayun, nalalasahan ko na yung seasoning niya. Malasa talaga siya. Nakakaiba yung flavor niya. Parang kumakain ka sa ibang country. Guys, spicy talaga siya. Kasing spicy ng hot and spicy ng Lucky Me. Pero mas masarap yung pagka-spicy nito. Tapos sabi nila, ka-level nito ang samyang yung level 1, level 0. Basta yung pinakamababang samyang, ganun yung anghang nito.
fairness, masarap siya. Dapat ganito lahat ang maanghang na masarap. Hindi yung maanghang lang na maanghang. Masarap siya. Masarap siya, guys. Kahit na medyo maanghang talaga siya. Okay, guys. Ngayon nakain ko na yung Indonesian version ng Samyang na ang pangalan niya is mi goreng. Ayan. So, ganito pala ang effect pag kumain ka ng maanghang na na food. Ayan. Nare-refresh ka. Ayan. Okay, so sana hanggang dito nanonood pa kayo para hindi maibasura yung comment nyo. Lalong-lalo na pag yung mga katulad nating baguhan. Ayan, guys. So, wag niyong kalimutan ulit, guys, na i-subscribe yung channel ko, The Story of Anthony. Sa dyan, nakita niyo sa subscription, sa may box dyan, tapos yung notification bell. Tapos, yung Facebook page ko, wag niyong kalimutan, The Story of Anthony. Yung Instagram, tapos yung Twitter. Para pag may katanungan kayo habang nag-upload pa ako or nag-i-edit, pwede ko kayong i-replyan agad sa mga kahit na sa Instagram or sa Facebook. Lagi akong online dyan 24/7, kaya anytime pwede kayong mag-message at magtanong kung anong gusto nyong itanong sa akin. Okay, so hanggang dito na lang po. Thank you po sa panonood and keep watching. Thank you. Goodbye.